Malinis kong kamay. Napakalinis nga walang na butas, ha? Nasabihin kasi, pag walang kahon, baka sira ito, ha? Ano, bagsak, walang kahon. Oh, tangay yan. naman ang pag-iingat. Grabe naman ang packaging, wala rin bubble wrap. Wala na daw silang Paano pag nahagis-hagis to? Okay, nag-spin dry na po siya. Okay, pagkakapag natin ng ano. Thank you, Mr. Roger. Success. Ayos na. Tinubok sa ito. Nag-aaral na siya. Tingnan mo.